5 Math, Quarter 1, Week 7. Dividing simple fraction, whole number by fraction, and vice versa. Learning Task 1, Number 1. Give the lowest term, then write the reciprocal of the following fractions. Ang given ay 2/4. Ano kaya ang lowest term ng 2/4? Kunin natin ang kanilang GCF. Ang GCF ng 2 at 4 ay 2. Pareho natin silang i-divide sa 2. 2 divided by 2 equals 1. 4 divided by 2 equals 2. Ang lowest term ng 2/4 ay 1/2. At ang reciprocal nito ay babaliktarin lang natin ang numerator at denominator. Ang reciprocal ng 1/2 ay 2/1. Number 2. Ang given ay 6/9. Ano ang GCF ng 6 at 9? Ang 3. Pareho natin i-divide ang 6 at 9 sa 3. 6 divided by 3 equals 2. 9 divided by 3 equals 3. Kaya ang lowest term ng 6/9 ay 2/3. At pag kinuha natin ang reciprocal ay 3/2. Number 3. Ang given ay 10/12. Ano ang GCF ng 10 at 12? Ang 2. Pareho natin silang i-divide sa 2. 10 divided by 2 equals 5. 12 divided by 2 equals 6. Ang lowest term ng 10/12 ay 5/6. At ang reciprocal niya ay 6/5. Number 4. 8/12. Ano ang lowest term ng 8/12? Ang GCF niya ay 4. Kaya 8 divided by 4 equals 2. 12 divided by 4 equals 3. Ang lowest term ng 8/12 ay 2/3. At ang reciprocal nito ay 3/2. Number 5. 12/32. Ano kaya ang lowest term ng 12/32? Ito ay may GCF na 4. I-divide natin ang 12 sa 4 at ang sagot ay 3. 32 divided by 4 equals 8. Ang lowest term ng 12/32 ay 3/8. At ang kanya namang reciprocal ay 8/3. Learning Task 1, Number 6. Ang given ay 27 at 45. Ano ang lowest term ng 27 at 45? Kunin natin ang kanyang GCF na 9. Pwede na nating i-divide. 27 divided by 9 equals 3. 45 divided by 9 equals 5. Ang lowest term ng 27/45 ay 3/5 at ito ay may reciprocal na 5/3. Number 7. 35/63. Ano ang GCF ng 35 at 63 para makuha natin ang lowest term? Ang GCF nila ay 7. I-divide natin. 35 divided by 7 equals 5. 63 divided by 7 equals 9. Ang lowest term ng 35/63 ay 5/9. At ang reciprocal nito ay 9/5. Number 8. Ano ang lowest term ng 64/96? Ito ay may GCF na 32. 64 divided by 32 equals 2. 96 divided by 32 equals 3. Ang sagot ay 2/3. At ang reciprocal naman niya ay 3/2. Tingnan natin ang example sa module. 10 and 1/2 divided by 3/4. Ang una nating gagawin ay gawing improper fraction ang mixed fraction o mixed number na 10 and 1/2.
I-multiply natin ang whole number sa denominator. 10 times 2 equals 20. At i-add natin ang numerator na 1. Magiging 21. 21 over 2. Ulitin natin. 10 times 2 equals 20 plus 1 equals 21. Ang 10 and 1 half ay naging 21 over 2 o naging improper fraction. Ang division ay gawin naman nating multiplication. At kunin natin ang reciprocal ng 3/4. Ito ay magiging 4 over 3. Pwede na tayong mag-multiply. Pero mas maganda kung gagamit tayo ng cancellation method. Ang 21 at 3 ang magka-partner. Pareho silang divisible sa 3. 21 divided by 3 equals 7. 3 divided by 3 equals 1. Ang 4 at 2 naman ang magkapareho. Pareho natin silang i-divide sa 2. 4 divided by 2 equals 2. 2 divided by 2 equals 1. At muli tayong mag-multiply. 7 times 2 equals 14. 1 times 1 equals 1. Ang sagot ay 14 over 1 or ang whole number mismo na 14. Learning Task 2 number 1. Subukan natin sagutan ang mga sumusunod. 5 divided by 1/2. Ang 5 ay gawin nating 5 over 1. Dahil ang mga whole number ay may 1 na denominator. Para mas madaling mag-multiply. Ang division ay gawin nating multiplication. At isulat ang reciprocal ng 1/2 na 2 over 1. Mag-multiply tayo ng numerators. 5 times 2 equals 10. 1 times 1 equals 1. Ang sagot ay 10 over 1 or ang whole number na 10. Number 2. 9 divided by 1/3. Ganun uli ang ating gawin. Ang 9 na whole number ay lagyan natin ang denominator na 1. Ang division ay gawin nating multiplication. At ang 1/3 ay gawin nating 3 over 1. Dahil ito ang reciprocal ng 1/3. 9 times 3 equals 27. 1 times 1 equals 1. Ang sagot ay 27 over 1 or whole number na 27. Number 3. Ang given ay 9 divided by 4/5. Ang 9 ay lagyan natin ng denominator na 1. At ang division ay gawin nating multiplication. Ang reciprocal naman ng 4/5 ay 5/4. Tandaan na ang divisor lamang ang kinukunan ng reciprocal. 9 times 5 equals 45. 1 times 4 equals 4. Kung gagawin nating mixed number ang improper fraction, ito ay magiging 11 and 1/4. Saan kinuha ang 11 and 1/4? Kapag i-divide ang 45 sa 4, ang sagot ay 11. At ang remainder ay 1. Ito ang gagawin nating numerator at 4 pa rin ang ating denominator. Kaya ang 45 over 4 ay 11 and 1/4 sa mixed fraction. Number 4. 12 divided by 2, 6. Ang 12 ay may denominator na 1. Ang division ay gawin nating multiplication. At ang 2/6 ay gawin nating 6 over 2. Binaliktad natin dahil kinuha natin ang reciprocal ng 2/6. Pwede tayong gumamit ng cancellation method. Ang 12 at 2 ay pwedeng i-divide sa 2. 12 divided by 2 equals 6. 2 divided by 2 equals 1. Mas madali na ang ating pag-multiply. 6 times 6 equals 36.
1 times 1 equals 1. Ang sagot ay 36/1 or ang whole number na 36. Number 5, 16 divided by 4 fifths. Ang 16 ay lagyan natin ng denominator na 1. Ang division ay gawin uling multiplication at kunin ang reciprocal ng 4 fifths na 5/4. Gumamit tayo ng cancellation method. Ang 16 at 4 ay divisible sa 4. 16 divided by 4 equals 4. 4 divided by 4 equals 1. Pwede na tayong mag-multiply. 4 times 5 equals 20. 1 times 1 equals 1. Ang sagot ay 20/1 or whole number na 20. Learning Task 3, number 1. 3 fifths divided by 1/3. Gawin nating multiplication ang division at kunin natin ang reciprocal ng 1/3 na 3/1. Pwede na tayong mag-multiply. 3 times 3 equals 9. 5 times 1 equals 5. Ang sagot ay 9/5 at pag ginawa nating mixed fraction, ito ay magiging 1 and 4 fifths. I-divide natin ang 9 sa 5. Ang sagot ay 1. At ang remainder ay 4 at 5 pa rin ang denominator. Sa baba naman, 1 and 1/5 divided by 3/8. Ang 1 and 1/5 ay gawin nating improper fraction. Ito ay magiging 6/5. I-multiply natin ang whole number na 1 sa denominator at inad natin ang numerator. 1 times 5 equals 5 plus 1 equals 6. Kaya laging 6/5. 5 pa rin ang denominator. Gawin nating multiplication at isulat ang reciprocal ng 3/8 na 8/3. Gumamit tayo ng cancellation method. I-divide natin sa 3. Ang 6 at 3. 6 divided by 3 equals 2. 3 divided by 3 equals 1. Pwede na tayong mag-multiply. 2 times 8 equals 16. 5 times 1 equals 5. Ang 16/5 ay gagawin nating mixed fraction. Ito ay 3 and 1/5. I-divide natin ang 16 sa 5. Ang sagot ay 3. At ang remainder na 1 ay numerator at 5 pa rin ang denominator. Kung i-compare natin ang 1 and 4 fifths sa 3 and 1/5, ang sagot ay less than. Dahil mas malaki ang 3 and 1/5. Number 2, 8 and 5/7 divided by 1/2. Gawin nating mixed number ang 8 and 5/7. 8 times 7 equals 56. Plus 5 equals 61. 61/7. Ang division ay gawin nating multiplication at ang 1/2 ay gawin nating 2/1. Pwede na tayong mag-multiply. 61 times 2 equals 122. 7 times 1 equals 7. Ang 122 ay isang improper fraction kaya gawin nating mixed number. Ang sagot ay 17 and 3/7. Sa baba naman, ang given ay 11 divided by 1/3. Ang 11 ay gawin nating 11/1 at ang division ay gawin nating multiplication. Ang 1/3 naman ay kunin natin ang reciprocal na 3/1. Pwede na tayong mag-multiply. 11 times 3 equals 33. 1 times 1 equals 1. Kaya ang sagot ay ang whole number na 33. Ang sagot naman dito ay less than. Number 3, 5 and 4/9 divided by 7/8. Ang 5 and 4/9 ay mixed fraction kaya gawin nating improper fraction. 5 times 9 equals 45 plus 4 equals 49.
49/9, hindi binabago ang denominator. At ang division ay gagawin nating multiplication. Ang 7/8 ay gawin nating 8/7. Pwede tayo ditong gumamit ng cancellation method. Ang 49 at 7 ay divisible sa 7. 49 divided by 7 equals 7. 7 divided by 7 equals 1. 7 times 8 equals 56. 9 times 1 equals 9. Ang sagot ay improper fraction, kaya gawin nating mixed fraction. May ilang 9 sa 56? Ang sagot ay 6. At ang matitira o remainder ay 2. At ang denominator pa rin ay 9. Ang sagot ay 6 and 2/9. Sa baba naman, 6 divided by 3/5. Ang 6 ay gawin nating 6/1. Ang division ay gawin nating multiplication. At ang reciprocal ng 3/5 ay 5/3. Gumamit tayo ng cancellation method. Ang 6 at 3 ay divisible sa 3. 6 divided by 3 equals 2. 3 divided by 3 equals 1. Kapag i-multiply natin ang numerator, 2 times 5 equals 10. 1 times 1 equals 1. Kaya ang sagot ay ang whole number na 10. Ang pinaka-answer natin ay less than. Mas maliit ang 6 and 2/9 sa 10. Number 4, 18 and 1/3 divided by 3. 18 times 3 equals 54. 54 plus 1 equals 55. At ang denominator ay 3. Ang 18 and 1/3 ay mixed fraction, kaya kailangan natin gawing improper fraction. Ang division ay gawin nating multiplication. At ang 3 ay gawin nating 1/3. Pwede nang mag-multiply. 55 times 1 equals 55. 3 times 3 equals 9. Ang 55/9 ay gagawin nating mixed fraction. May ilang 9 sa 55? 6. At ang remainder na 1 ang magiging numerator at 9 pa rin ang denominator. Ang sagot ay 6 and 1/9. Sa baba naman, 3/4 divided by 7 and 3/4. Isulat ang 3/4 at ang division ay gawing multiplication. Ang mixed fraction na 7 and 3/4 ay gawin nating mixed fraction at i-reciprocal. 7 times 4 equals 28. Plus 3 equals 31. Isulat natin sa baba. 31. At ang 4 na denominator ay ilagay natin sa taas. Pwede na tayong mag-cancel. Ang 4 at 4 ay parehong divisible sa 4. Kaya, 3 times 1 equals 3. 1 times 31 equals 31. Ang pinakasagot natin ay greater than. Last number, number 5. 10 divided by 2 and 3/5. Ang 10 ay gawin nating 10/1. At ang division ay multiplication. Ang 2 and 3/5 ay gawin nating improper fraction. Ito ay may fraction na 13/5. At ang reciprocal niya ay 5/13. 10 times 5 equals 50. 1 times 13 equals 13. Ang 50/13 ay improper fraction. Gawin nating mixed fraction. Ang mixed fraction niya ay 3 and 11/13. Sa baba naman, 4 and 3/8 divided by 5/32. Ang 4 and 3/8 ay may improper fraction na 35/8. 4 times 8 equals 32. Plus 3 equals 35.
8 pa rin ang denominator. Ang division ay gawin nating multiplication. At ang 5 over 32 ay magiging 32 over 5. Ang 35 at 5 ay i-cancel natin dahil sila ay divisible sa 5. 35 divided by 5 equals 7. 5 divided by 5 equals 1. Ang 8 at 32 ay divisible sa 8. 32 divided by 8 equals 4. 8 divided by 8 equals 1. Pwede na tayong mag-multiply. 7 times 4 equals 28. 1 times 1 equals 1. Ang final answer natin ay 28. Kaya ang magiging sagot ay less than. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa muli!